ingredients, meron tayong rigatoni pasta, basil, onion, garlic, tomato, Parmesan cheese, chili flakes, dried oregano, black pepper, salt, and olive oil. So, start na tayo magluto. Ngayon guys, naglagay ako ng tubig dito sa kaserola. So, papakuluan natin itong ating tomato hanggang ma-peel off yung kanyang balat. So, ayan na guys, nag-peel off na yung skin ng tomato. So, tatanggalin lang natin yung skin at mag-start na tayong magluto. So, ngayon guys, ipipeel off muna natin yung balat ng tomato. So, habang nagbabalat ako dito ng kamatis, nagpakulo na ako ng tubig sa isang kaserola para iluto naman yung ating pasta. So na guys, i-mash natin to ng konti. Depende rin sa inyo guys kung gusto nyo yung mash na mash siya. Kasi kami, gusto namin yung may konting bite ng kamatis. So yun na guys, nag-start ng kumulo yung tubig. So maglalagay tayo ng asin. And then, ilalagay na natin itong rigatoni pasta. So, pakukuluan natin siya mga 10 minutes. After nun, mag-start na tayong mag-pisa. So, ngayon guys, naglagay ako ng olive oil dito sa pan. So, mag-start na tayong mag-isa. Ngayon, ang uunahin ko ay itong sibuyas. Then, ilalagay na rin natin itong garlic. And then, maglalagay ako ng chili flakes. And then, ilalagay na natin itong tomato. So, maglalagay din tayo ng black pepper, dried oregano, and then mag-a-add tayo ng salt. And then maglalagay tayo ng Parmesan cheese. And then, basil. Ngayon, ilalagay na natin yung ating pasta.
Mag-add pa tayo ng oregano. Chili flakes. Black pepper. At yung the rest ng basil. Kaya na guys, luto na ang ating tomato basil pasta. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share. And please, paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye!